Hi everyone, welcome back to my channel, Libran Food and Travel. Nandito kami ngayon sa Hofuf guys. Kasama ko si Jomamix. Day off namin ngayon guys, kakain daw kami sa Kabayan Market. Ay, Kabayan. Nasanap kami ng bulalo o nilaga. Saan Jom? Oh, walang tubig oh. Saan? Guys, nandito na tayo ngayon sa New Door Restaurant guys, dito sa Hofuf. Titingnan natin guys kung anong mga pagkain meron sila guys. Titikman natin yung mga pagkain nila guys. Oh, Jumax, shout out. Gutom na ako. Ano guys? Meron pala dito. Ano yan oh? New Door. Ito? Ano ito? Lasa. Okay lang dito sa dito. Ligang, yan. Pwede. May sinigang kayo na ano sir? Karne? Gila. Maluto lang kayo, kita sawa. Oh, ano kayo sir? Kare-kare. Kare ba? Magkano sir din Ikaw, yan? may sabaw sa akin. Oo. Pagkarin baka, 20. Ano yung una, sinigang? Sinigang na ano? Sinigang na isda? Paitan. Ang wait. Sinigang sir? Oh, sinigang. Magkano sinigang sir? Sir? Magkano sir yung sinigang? 17. Isang sinigang. Oh, makita ka. Ito mo nakita.
Tapos na kami kumain guys. Tingnan mo guys, lumulobo na yun. Tapos na kami kumain guys. Sa sarap ng mga pagkain ng New Door Restaurant. Dito po sa Hassa. Kaya gusto nyo mamasyal guys. Puntahan yung New Door Restaurant. Thank you guys. Thank you for watching.